Pagpalang araw po sa inyo lahat. May ibabagi naman po ako sa inyo na orasyon. Tigal po, yuko ang tao sa iyong harapan. Ito po ay hindi ko po gawa-gawa lang po. Ito ay ibinabagi ko po sa inyo para makatulong po. Kung halimbawa ay may po kayo na kagalit, gusto nyo pong payukuin sa inyong harapan na siya ang gumawa ng kasamaan, hindi po kayo po ay binubuli-buli niya at minsan pinagbibintangan, mga kasinungalingan pang pinaggagawa po sa inyo at nagmumura, bastos, walang mudo. Ito ay maganda pong gamitin sa kanya. Kahit saan po ay hindi kayo ginagalang, share ko po sa inyo. Bago ang lahat ay magdasal po ng isang Ama namin, Panginoong Maria sumasampalataya, at isunod po ang orasyon. Inuusal sa taong walang mudo, bastos, mamumura at iba pa. At ito'y yuyuko sa inyong harapan at magmamakaawa. Gawin ito sa tama at huwag abusuin para hindi kayo balikan. Narito po ang orasyon, 3 beses po. Usalin nyo lang po sa isip lamang po. Inimisit, permikusit, dini, misit, puh. Inimisit, perkusit, dini, misit, puh. Inimisit, perkusit, diminisit, puh. Salin po lamang po sa isip at huwag ipagyabang at huwag gamitin po sa kasamaan. Gamitin po lamang sa taong yung pinatungkulan na yung sobra-sobra po ang ginagawa sa inyo. At sana po ay mag-comment po kayo para kung napabisa niyo po ito. Ito po hindi po isang beses lamang po kung gagawin nyo po ito kahit araw-arawin nyo o kahit basta tiwala lang po sa sarili at makakamtan nyo po ang bisa nito. Kayo po ay pagkakalooban po ng bisa nito. Sana po pakaingatan po at tago nyo lang po sa sarili nyo po. Kaya magagamit po nyo sa taong masama, ugali at bastos. Sana po mag-subscribe po kayo at pakipindot na rin po ang like and share at bell icon para palagi ko updated sa aking sunod na video. Mag-comment po kayo para matanggap po na naman po kung napagana nyo po. Ito po, subok na po itong binabagi ko sa inyo. Marami po ako ibabagi sa inyo. Subaybayan nyo lang po ang Hiwaga ng Pangasinan. At marami po salamat po sa mga na-subscribe at nag-like. Sana po lubos-lubosin nyo po. Alam ko may busilak po kayong kalooban. At maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Bye po.